Oray citizen turtar ko na po. Request niya po Rex Aglia. Babae tuluyan di akyan dalangin sa luyot at marunay ang nagdaw pagmalim pamigyan hindi kayen maknaangan itinalitan sige ng dandaling mapuksan. Lupit marunay ang tao pagmalim pamigyan di kayen makaanong itinalalitang sikit lang dandaling mapuksan. Upin lagay bakit pinagtutubo at palunod at gagawang ang hirig-hirigan sa'yo. Ayayin niyo amin ang kabailhan niyo ibangon kabibiyat ni Pilipino. Ay hirap kayo marigrigan may paspas sa rokete maimpat patunglan sinturon ng tayo pairong sikit lang dandaling mapuksan. Sinturon lang tayo pairong sikit lang dandaling mapuksan. Bagis lang ay nagsisimula